Ngayong summer, it's Meteor Fever forever! Nagbabalik ang F4! Kilalang kilabot at terror ng Yingte University. Ang kanilang leader, si Dao Ming sa Ultimate Throwback! Dao Ming Che! Ako ang sikat na si Damings eh. Ewan ko ba kung bakit nagustuhan kita. Balikan ang inyong favorite kilig moments! Mahal kita. Ako pa lang yung first kiss. At para naman sa first timers, sure na mahuhook kayo sa kilig! Kaya mo silang taluning lahat! Kapag lumaban ako, hindi kita mapoprotektahan. Dao Ming Che, huwag mo akong iiwan! Bakit hindi na lang ikaw ang minahal ko? What silly? Ginawa ko lahat para sa'yo. This is the Asian novella that started it all. Meteor Garden, ngayong March 31 na. Bagong shoot, Gerson. 5 minutes. Bagong Max, bagong shoot. Bagong Max, bagong shoot. Bagong Max, bagong shoot. Dati yun, lower down sa akin yun. Bro. Kasi haters natin ko, di mabasag ang shit. Wala ba ito mga natin? Show me ini Pangasinan, balo ko mag-shot game. Tiras kayo ganyan. Energen, chat 30. Chat 30 ang Energen. Saka gano? Chat 30 yun. Ayan na, kape. Chat 15. Ay, solid. Nanita na eh. Ayan, talabo oh. Poison. Paganos to. Paganos to. Ano ka beta ka leletan? Wah, tara. Para timid. Ayun, tara sa akin.
Sa 150 yan, pero walang sapa mo nga, 150 neto mo. Daw may soup. Tatawad ka mo niya. Buwan ni 在哪里？我一